Water bill ng isang residente sa Mangin, Dagupan City lumobo ng 5,000 piso sa loob ng isang buwan na. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Nagulantang ang isang residente sa Mangin, Dagupan City sa paglobo ng kanyang bayarin sa tubig na hindi lamang times 10, kundi times 20 ng karaniwan umano nitong binabayaran sa loob lamang ng isang buwan. Dumulog sa IFM News Dagupan si Jerry Fernandez dahil sa napakalayong pagkakaiba ng bayarin nito mula sa 200 pesos pataas kada buwan ay umabot umano ito sa 5,000 pesos sa pinakahuling reading ng water service provider. Isa sa pinaghihinalaan nitong dahilan ay ang relokasyon ng linya ng kanilang tubig o hindi kaya ay umano'y leakage sa linya. Either na nag-leak, sabi sa loob, tinisting naman, wala. Baka yung mga nakaraan o kaya nadaanan ng kontraktor yung tubo nyo noong dati pa. Sabi ko sa kanila, magmula nung nasa harap pa yon, kahit nadadaanan yun, 204 pa rin ang binabayaran ko na. Samantala sa panayam sa pamunuan ng Pamana Water District, nang ilipat umano ang linya ng tubig ng nasabing consumer ay maayos naman umano ito at tiniyak nila na walang leakage ang nasabing linya. Agad din umano ang aksyon ng kanilang tanggapan sakaling may reklamo ng tagas sa mga linya ng tubig sa mga consumer. Pagka may high consumption tayo, pinupuntahan po natin yung concessionaire. Sine-check natin yung water meter, tapos sine-check din natin yung after the meter line nila. Meron kaming consideration na binibigay. Kapag na-find out na galing po talaga sa leak after the meter, meron tayong binibigay na discount. Anila, nasa 220 na metro rin ang distansya ng bahay ni Fernandez kaya medyo may kalayuan din umano ito mula sa main line ng tubig. Sa muling panayam kay Fernandez, tanggap na umano niya ang libu-libong bayarin sa tubig. Ngunit problema niya umano ngayon ang pambayad para rito lalo at siya ang breadwinner ng kanilang pamilya. Panawagan nito na matulungan upang masolusyonan ang problema. Sa mga nais magpaabot ng tulong kay Fernandez, maaaring makipag-ugnayan sa numerong 0946-967-6455. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.